Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, ayan, welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Nandito naman si Ed Leon, nagbabalik sa mga ka-chicken. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, welcome kayo dito sa ating channel mga ka-chicken, ano? At huwag niyo po kalimutang mag-subscribe dito sa channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos, ano? Tungkol dito sa pag-alaga natin ng manukan. Okay, ngayon mga ka-chicken, nandito na tayo sa D15 sa pag-alaga ng ating mga sisiw. So ito sila. Ayan, lilikot mga ka-chicken nating mga sisiw. Liliksin nila mga ka-chicken, no? D15 na ngayon. So bali lampas 2 weeks na. Sa 2 linggo at 1 araw na. Okay, ayan mga ka-chicken. Ngayon mga ka-chicken, pakita ko muna sila sa inyo, no? So ayan, ito na mga ka-chicken yung ating mga sisiw. Ayan, kung makita nyo, malalaki na din sila. Ayan. Ito na sila. Tinanggal ko na yung painuman nila kasi magbibigay tayo ng bago. Kahapon, kung nakikita nyo, nagbibigay tayo ng Vitamin Pro. Kanila, multivitamins at anti-stress. Ayan mga ka-chicken, nakikita nyo na yung ating 15 days old na mga sisiw, ano? Kahapon mga ka-chicken, nagbibigay tayo sa kanila ng Vitamin Pro, multivitamins at saka anti-stress sa kanila, no? Ngayon mga ka-chicken, iba na naman yung gagawin natin sa ating mga sisiw. Magbabacterial flushing tayo sa ating mga sisiw. Para sigurado tayo na kung may namumuumang bakterya sa kanilang katawan, ay matatanggal agad natin sa kanila na hindi pa ito lumala. So, para makasigurado tayo, for prevention ito mga ka-chicken sa ating mga sisiw. Para makasigurado talaga tayo mga ka-chicken sa kalusugan ng ating mga sisiw. Kaya yan, pakita ko muna sa inyo mga ka-chicken yung ating papainom dito sa ating mga sisiw, ang bacteria flushing natin. So ayan mga ka-chicken, makita nyo mayroon tayong 2 litrong tubig. Tapos lalagyan natin ito ng ambroxetil, isang sachet mga ka-chicken sa 2 litrong tubig. Yung ating paghahaluin, no? Yan, buksan natin ito mga ka-chicken. Yung presyo nito mga ka-chicken, kung binibili natin, nasa 30 to 33 pesos bawat sachet. Nabibili ito sa mga poultry supply o mga agri-feed supply mga ka-chicken. Maganda din itong pambacteria flushing at saka panggamot sa sipon ng ating mga sisiw. Yan, haluin natin. Yun lang mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, ito na yung ating ginawang painom sa kanila. Naglagay tayo dito ng ambroxetil. Ito yung ginagamit ko mga ka-chicken pang bacteria flushing sa ating mga sisiw at saka panggamot din kung may sipon sila, no? Dahil maganda talaga din sa kanila. Ito yung binibigay ko. At saka aside doon sa mga organic na painom, ito rin yung binibigay ko sa kanila. Kung ano lang, kung bumibili tayo sa ating mga poultry supply. Kaya yan, bigay ko muna mga chicken. Yan. Bacteria flushing tayo. Ambroxetil. Antibacterial para sa kanila. Ayan, uminom nyo agad yung ating mga sisiw. Sige, uminom kayo para tanggal yung mga bakterya. Okay, yan. Nag-aagawan agad sila. Yan, nakakatuwa sila mga chicken. Kung makita nyo ating mga sisiw mga chicken, no? Maliliksi sila. Yan, ganyan na nakakatuwa sila tingnan pag ganyan yung mga kinikilos nila ng ating mga sisiw. Yan, 15 days old. At saka mga ka-chicken, yung ating pakain pala, nag-start na tayo sa change feeding sa kanila. Hindi muna natin binigla
Bali, yung makita nyo sa D1 hanggang D14 sa ating paglagsisi yung na binibigay ko sa kanila ay Integra 1000 o pwede kayo magbigay ng chick booster. Pero ngayon mga ka-chicken, bali yung binibigay ko na pakain sa kanila yung Integra 1000 ay nasa 75% na lang at saka hinaluan ko na yan ng 25% na Integra 2000. Unti-unti ko nang in-introduce sa kanila yung susunod na ipapakain natin sa kanila. For 1 week yan mga ka-chicken, yung ating change feeding sa kanila na 25% muna yung inahalo natin ng Integra 2000 o kung nabibigay kayo ng starter, yun 25% muna. Bali sa susunod na linggo ay 50-50 na mga ka-chicken, 50% ng ating chick booster, Integra 1 at saka 50% na din yung ating magiging starter o yung magbibigay tayo ng Integra 2000. Ayan, unti-unti muna natin para hindi mabigla yung katawan nila kasi makakos din yan ng stress sa kanila. Walang ganang kumain at posible pa silang manghihina, mangayayat. Kaya ganito yung ginagawa ko mga ka-chicken kung nag-change feeding ako. Unti-unti ko muna sila bawat linggo. Kaya nakakatuwa talaga mga ka-chicken. Ayan na sila, yung malalaki na no. Pwedeng-pwede na ito ilipat doon sa ating kabilang brother, yung ating isang brother no. Pero in-extend ko muna sila dito ng mga ilang araw kasi medyo malamig yung panahon kasi umuulan dito sa amin ngayon mga ka-chicken. Kaya in-extend ko muna yung ano nila pag-stay dito sa brother na ito para matatanggap talaga nila yung init na kailangan nila na hindi sila malamigan ano. Yan, kasi kailangan nila yung ating pailaw. Yan. Pero kung maganda naman yung panahon mga ka-chicken, medyo mainit naman, 2 weeks pa lang, after ng 2 weeks, nililipat ko na doon sa isang brother natin para sila makapag-adjust at saka medyo maluwag at saka yung ipot nila diretso na sa baba. Hindi na mga ka-chicken, hindi na matatambak sa ating ipa. Kasi itong ipa natin mga ka-chicken, binawasan ko na din ito at saka dinagdagan para mabawasan yung mga ipot nila at saka hindi ngayon magka-cause ng ammonia sa kanila. Yan yung mga sisiyo. Nakakatuwa sila tingnan mga ka-chicken. Ayos na ayos. Ganyan talaga mga ka-chicken pag maayos yung ating pagbibigay sa kanila, pag-aalaga. Okay. Yan. Nakakatuwa sila mga ka-chicken, yung ating mga sisiyo. Patay ng isa. Tingnan natin. Ayun. Kunin natin yun. Siya, medyo kulang pa siya sa balahibo, no? Pero itong ano natin mga ka-chicken, lahi nito ito ay Hubbard. Yan, medyo ano sa camera. Hubbard ito mga ka-chicken, no? Yung iba dito, mga Rhode Island Red. Mga sisiyo natin. Yan sila. So, mga Rhode Island Red ito. Nakakatuwa sila mga ka-chicken. Nakakatanggal stress. Yan. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na yung ating 15 days old na mga sisiyo, no? Yan na sila. Saka ngayong araw, day 15, nag-start tayo na mag-bacteria flushing sa kanila at started tayo sa change feeding sa kanila. Pero inaunti-unti muna natin sila. Ayan. Kung hindi ka pa nakapanood mga ka-chicken sa mga nauna nating video so tungkol sa pag-alaga ng sisiyo, panoorin nyo po doon mga ka-chicken kasi may mga binibigay ako doon tips sa kung paano natin alagaan o lalo na yung mga bagong pisang sisiyo, kung ano yung mga pagkain binibigay natin, pailaw at saka painom, vitamins, kung kailan tayo nagbabakuna at kung ano yung bakuna na binibigay natin sa kanila. Kaya subaybayan nyo talaga mga ka-chicken yung episode natin na ito sa pag-alaga ng sisiyo sa mga susunod pa na araw na i-upload natin yung mga video kasi papakita ko sa inyo kung kailan din ulit tayo magpupurga, magbabakuna at anong bakuna naman yung ibibigay natin sa kanila. At
kailangan ulit tayo mag-change feeding, ayan, at saka paglilipat natin mga sisiw. Papakita ko talaga sa inyo mga ka-chicken para may bahagi ko din sa inyo mga ka-chicken, no? Disclaimer lang po pala mga ka-chicken, no? Dito sa pag-alaga natin ng mga sisiw, ito po yung sarili ko lamang pong programa sa pag-alaga ng sisiw. At kung kayo din po may sarili din po kayong programa, nasa inyo din po dyan mga ka-chicken, no? Ito binabahagi ko lang sa inyo mga ka-chicken para magkaroon din kayo ng idea, lalo na doon sa mga bago pa lang kung paano yung pag-alaga ng sisiw. O yan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at walang sawang suporta dito sa ating channel. At hanggang sa susunod nating video mga ka-chicken upload. At ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Sorry, it's DJ.